Good morning. Gusto nyo ng kape? Magpapainit ako. Bibigyan ng kape guys. Good morning. Second day. Hanap tayo ng pwedeng gamitin. Magpakaluan ng tubig. May tubig na? Sige kuya. Kape tayo. Tinangag. Natin Marjorie ulit. Mulog naman yan, diba? Talaga? Ha? Mulog talaga yun, diba? Sinangag. For breakfast. Sarap. Breakfast po. Yun yung breakfast. Nilagay mo sa bulsa mo din. Yan. Pang malakasang breakfast for all. Report ka rin. Kuya, si Ate Mar. Yung juice lang nila. Yung juice nila na pinost niya. Corned beef, banset kahapon. Wala, bawal yun. Victoria. Dagat? Hindi. Dito lang. Ayoko, nahiya ako. Laki ng braso ko. So, hi guys. It's our second day. And wala kami masyadong activity ngayon. Just relax, enjoy. Syempre, after ng 2 days sa stay namin dito, balik syudad na naman kami for work and other things na ginagawa namin araw-araw. So, dun sa beach, you know, relax, the sun, the wind. Wala na to sa syudad. Polluted na pag nasa syudad na. So, enjoy na lang muna kami. And after namin maligo, mag-swimming, relax, konting inom. Ay, ang ganda. Ang ganda ng ano dito. Ha! Yan. Yan yung dagat. Ganda. After 1 year, nakapagdagat din.
Vlogger yan. Dito kami nagka-camp. Diyan. Mga tent. Kita niyo yan. Picture mo yung mga tent natin. Napicturean ko na. Ivan. Yan po yung view namin ngayon. Lunch time na. Isda. Nabenta niya ako na isang buo eh. Sabi ko, isang buo na bibili ako pero hindi isang buo. Kwento mo nga kay Kuya RJ, yung pinuntahan natin. Ganda ko sa kanya. Ano? Hindi na ka na, kasi di ba ginigising kita kanina, lumipat ka doon. Sinabi ko sa iyo yun. Pinunta ka? Di ba punta tayong Culebra Island? Ah? Mahal ka ng bangko, hindi ka natawaran. Nanaginip ako, nandun ako. Kaya siguro yung nakita ko. Niyayaya na kita nun. Sayang. Ayaw mo, sabi mo, ayaw mo tulog ka na lang. Wala na tayong latest. Pero naniwala ka naman. Hindi. Kasi po, Hindi ka rin wala nangyayari. kasi nagkikita-kita ko eh. Ano na? Ano? Nagaganon-ganon ako. Ulam. Sinola. Wet ka? Sumali. Lagyan na siya. Dahil sugat ah. Dito na lang. Hoy, ginagawa. Pa! Kamote Q. Yan, tulog yung iba. Magluluto kami pang merienda. Bonfire kami. Hindi ako kita. Yan. With friends. Bonfire kami. Bye.